National High School. Magandang hapon po sa lahat ng mga taga-Target 1 at syempre mga bisita natin sa iba't ibang lugar dito sa Barangay B.A. Pomes. Una sa lahat, pinabati ko ang ating Congressman Roy Lugoles. Palakpakan po natin. At syempre, pinabati ko po lahat ng officers sa pinungunahan po ng inyong presidente, si Mr. Art Yuson. Palakpakan natin. Nakakasigurado ako na aaalagahan to ng lahat ng opisyales, lalo na si Art. Dahil minsan na sinabi ko, si Art Yuson, talaga maganda pagbigyan ng proyekto dahil mahusay po talaga mag-alaga ng project. Isipin nyo ba naman, sa tagal-tagal na naging konsehala, si Mami Urbi, ay meron po mga monoblock dito na donated ni Mami Urbi. Ganyan talaga si Art Yuson, magaling. Well, anyway, sa aking mga kapitbahay dito sa Target 1, no? Matagal na tayo magkasama, matagal nyo na ako nakikita, papasok labas dito sa lugar ninyo, may kasama at wala. At syempre, kada Pasko din ay marahil kayo din po ay nagpupunta sa aming tahanan dito po sa B.A. Pomes. Kaya ganyan lang po ang pagsuporta namin sa inyo. Ang project na ito ay, alam ko po, dream come true. Marami sa inyo, 20 years na dito nakatira. Mga iba, mas matagal pa sigurado. At alam ko po, pag umuulan o kung ano man, ay wala akong lugar na masisinungan. Ito ay isang simbolo na kung saan po nagkakatulong-tulungan ang opisyales ng nasyonal na pinangunahan po ng inyong Congressman na si Roy Lugoles at syempre sa pagkipag-ugnayan po sa ating local government na pinangunahan po ng ating Mayor June Bernabe. Palakpakan natin si Mayor June Bernabe. Kahit wala siya, ay full support siya sa mga ganitong klaseng projects. Kita nyo naman, agad-agad kaagad na aprubahan ng City Hall. Kami naman po sa local government ay syempre susuporta sa mga ganitong klaseng proyekto na kung saan po ganitong klaseng project ay higit sa lahat ang makikinabang, hindi lang po ilan, kundi ang buong komunidad. Yan po ang mahalaga sa isang project. Hindi po pwede angkinin ng ninumang dahil ito po ay pampubliko. Pwede pong gamitin kahit sino. Palagay ko, kailangan lang alagaan o magpaalam sa ating mga opisyales. Mga ibang Coliseum na nakikita ko, hindi lang po volleyball, hindi lamang po basketball ang ginagawa sa ilalim ng Coliseum. May mga iba po doon, mga senior citizens, nag-e-exercise sa ilalim ng Coliseum. Mayroon din po, doon ginaganap ang kasal, doon ginaganap yung binyag, lalong-lalo na po yung mga reception, doon ginagawa. Kaya marami pong pakinabang itong ganitong klaseng project. At higit sa lahat, ang pinakamaganda, kahit wala na po si Congressman Roy Lugoles at wala na po si Conser Rico Goles, nakakasigurado ako, itong project na to, inyong mga anak, inyong mga apo, pag-alagaan nyo na mabuti to, ay mapapakinabangan pa nila to. Kaya nandito po si Conser Rico Goles. Maraming salamat po sa lahat po ng suporta ng mga Target 1. At syempre ating mga karating lugar na sigurado ako bisita rin dito sa blessing ng ating Coliseum. Kaya muli po, Conser Rico Goles, bumabati sa inyo. Magandang hapon sa inyo lahat. At sana po, pakinabangan natin na mabuti ito.